Muling inendorso ng mambabatas mula sa ikalawang distrito ng Pangasinan ang planong pagpapatayo ng International Airport sa Lingayen sa ginanap na pagpupulong ng Regional Development Council nitong Mayo. Sa kanyang talumpati, ipinunto ni Congressman Mark Cuangco na nauna ng tinalakay ang plano sa dating pamunuan ng DPWH Region 1, ngunit tila bigo umanong maendorso sa bagong opisyal matapos ng reorganization ng tanggapan. Inilahad na nasa 9 milyon na benepisyaryo ang makikinabang sa itatayong paliparan mula sa Regions 1, 3, Baguio City, maging sa Western Nueva Ecija at Northern Zambales. Ang proyekto ay maisa sa katuparan sa pakikipag-ugnayan sa Korean government habang inatasan naman ang pamahalaan ng bansa sa pag-aasikaso ng right-of-way na aabot sa 200 ektarya. Ayon sa mambabatas, aabot sa 750 million pesos ang budget na nakapaloob sa Department of Transportation. Bukod sa paliparan, ilan pang proyektong infrastruktura ang panukalang unahin sa ikalawang distrito tulad ng Philippine Coast Guard Substation, Nuclear Power Plant at bypass roads sa mga bayan ng Bugalyon, Aguilar at mga Tarem. IFM News. IFM News. IFM News.